How to create a Quezon City ID. Guys, in today's vlog, I'm going to share with you kung paano magkaroon tayo ng Quezon City ID, okay? So as you can see, kailangan natin buksan yung portal na to, okay? Ayan. Quezon City, QC Services Quezon City, okay? So ayan guys, hanapin nyo yung website na yan at mag-create kayo ng account nyo, okay? Register here yun tayo, diba? Ayun, nakagawa na ako guys. So ngayon, isi-share ko sa inyo kung paano ko ginawa. Okay? So, panoorin nyo yung buong video para magkaroon kayo ng idea o kaya ma-share nyo din sa mga kakilala nyo kung paano tayo magkakaroon ng Quezon City ID. Pero teka lang, para saan ang Quezon City ID? Okay? Guys, ang Quezon City ID ay para ma-validate tayo na tayo ay lehitimong taga QC, okay? Para kung ano man ang mga serbisyo na para sa mga taga QC ay ma-avail din natin yon. Kagaya ng vaccination, di ba tay? Tapos distribution ng kung ano man ang i-distribute sa mga local sa mga komunidado ng Quezon City, okay? So kung hindi pa kayo, kung wala pa kayong Quezon City ID, the best is to make na para ma-confirm na kayo bilang isang. Okay? So, ayan. Pupunta kayo dyan, register here, gagawa kayo ng account. Okay? Click nyo yan. Then, sundan nyo na lang yung mga video ko na tutorial na itinuturo ko. Okay? So, pero bago nyo panoorin guys, please click watch, like, and subscribe, and share na din para sa mga kaibigan nyo na wala pang QC ID. Okay? Thank you so much. You have to make it. Tatay, ano itong ginawa natin tatay dito? Para sa vaccine, Quezon City vaccine. Tapos, gagawa ng account para mabigyan tayo ng vaccine. Ayun, yung guys, for legitimacy daw, for verification na legitimate tayo na taga Quezon City. Ang purpose daw pala nito sa vaccine guys. So, as you can see, nag-create ako ng account dito. So, para sa vaccine. So, I created an account. So, yun guys. Sa Quezon City to eh. Kung makikita niya yun. So, anong i-click na dito tayo para makagawa ko? Anong i-click ko na dito? Anong, di ba may ito sa ID application. Ayan, so yan guys. How to apply for ayan. Opo. So ako okay na, ako nakagawa na. Ako guys, nakagawa na ng account. So you have to make an account para maka-apply kayo sa ID. So to make an account, kayo doon, create account kayo, okay? Kung hindi kayo marunong, magpaturo kayo sa mga bata-bata pa na marunong, okay? So ito, ayan, Quezon City ID application. So, marami naman siyang purpose tatay eh. For ano to, validation to kung lehitimong taga Quezon City ka, okay? So, ayun. So, nakagawa na ako ng account ko. So, dito na ako tatay. Ayun. Si Mr. ko, meron na kasi si Mr. ko na ganito. Ayun. Naka-fill up na pala yung iba tay. Naka-fill out na yung iba. So okay na, may mga na-feed na akong ano. So ayun, fill out ko na lang guys yung mga importanting details ayun. So naka-fill out na ako kaya hindi ko pinakita, okay? So ayun, basta ayan, kailangan nyo mag-fill out yan para ma-validate kayo, okay? So, ayan. So, ayan guys, naka-fill up na ako dun sa mga personal information. Kasi for vaccination yun eh. 'Di ba? Ayan, naghihingi sila ng mga information dyan. Ayan. Bank account number, bank name, ayun. So, syempre, for security purpose, hindi natin ikalagay yung
bank account number. Okay, lalagay lang natin yung GCash account. Okay? So, ayun, fill outan ko na yan guys para maglagay na tayo ng GCash account number. Okay? So, ayun guys, finid ko na guys yung GCash account number ko. Ayan. So, next tab na tayo. Okay, hindi ko na fill outan yung mga bank na yan. Would you be willing to be vaccinated of COVID-19? Ikaw? Sure ka? Or undecided? Undecided pa ako. Hindi ko pa alam eh. Depends on the vaccine, di ba? Depends on the vaccine. Are you a medical frontliner? Of course, no. Ayun. Undecided ako guys, sana bakunahan ako. Ayun. Success na daw yung first part of application. So, ayun guys, kailangan nyo upload ng mga valid ID, tsaka upload ng valid ID, firma, signature, okay, and then ID picture. So, kayong guys, picturean nyo na lang yung ID nyo, tapos yung firma nyo, tapos i-connect nyo sa computer, tapos i-feed nyo doon sa upload video, upload file, okay? So, ayan, kamukha niya na. Kinonect ko na lang siya. Andyan yung mga ano, ayun. Mr. Upload. Ayan, magpipicture na ako tayo? Hindi. Wala kang ano, picture na solid yan. Meron. Saan? So, ayun, maglagay kayo ng picture nyo, ID nyo, kasi ayun, kailangan mag-feed ng picture guys. Ayun. Ayun. Finally, I have a card. Finally. Ayun, diba? Congrats to me.